Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ako. Magsishare po na naman ako ng panibagong orasyon na magagamit po nyo sa pang-araw-araw. Ito po ay pambakod na cross ng Coronados, sa Coronados po. Sana po tangkilikin nyo palagi ang ating YouTube channel. Gabayan ako, tulungan para marami po ako maisishare sa inyo na aking kaalaman sa spiritual. Magagamit po nyo sa pang-araw-araw. Ito po ay pakaingatan nyo po at huwag po nyo pong ipagyabang na ang mga ginagamit ko pong pinamabahagi ko po sa inyo ng mga orasyon ay napakabisa po. Sana po pag nakon nyo po mag-comment po kayo sa akin kung napabisa nyo na po para alam ko na masisiyan din po ako kung nagagamit nyo po yung orasyon. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung pambakod sa krus sa Coronados. Narito ang paraan po. Mag-antanda ng ganitong paraan. Umuusal ng orasyon ng krus sa pambawat parte ng katawan sa antandang ito. Ito ay araw-arawin nyo pong uusalin bago kayo magdasal. Ito ay pambakod sa buong katawan po. Narito po ang pambakod po. Sa noo, Cruz Sancti Pater Benedicti ni Sir Tesalos. Sa pusod po, Cruz Sigim Semper Adoro. Sa kaliwang balikat po, Cruz Domino Mecum Filius Spiritus Sanctus. Sa kanang balikat, Cruz Mi Refugium. Sana po tulungan po nyo ako at gabayan nyo po ako para marami pa akong i-share po sa inyo. Matutulungan po kayo sa spiritual. Ulitin ko po, Cruz, sa noo po, Cruz Sancti Pater Benedicti ni Sir Tesalos. Sa pusod, Cruz Sigim Semper Adoro. Sa kaliwang balikat po, Cruz Domino Mecum Filius Spiritus Sanctus. Sa kanang balikat po, Cruz Mi Refugium. Po. At pinapakilala ko po sa inyo ang aking gabay na Pinito Diyos, San Benito, kayong Piso Sagrado. Maraming salamat po. Papakon ko po sa buhay ko. Po yan po ito. Po yung pag-antanda sa krus. Ito po. Maraming salamat po. Huwag kayong makalimutan mag-subscribe, like and share po. Maraming po.